I got broads in Atlanta, just to me in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Hello guys, welcome back to my channel. Yay! So for today's video guys, ay mag-unbox po tayo ng isang item kung saan ay napakasaya po nang nabili ko itong item na to just yesterday. It is because ay napakalaki po ng tulong na ito, especially for my everyday work at saka pang-edit na rin para sa mga vlog. Liwanagan din ako kahapon. It is because may mga staff na tumulong para sa pag-explain or kung ano ang item na to, kung ito ang bibilhin at saka ito naman ang bibilhin. So I was also enlightened yesterday because someone or their staff who helped me yesterday to think or to convince me what to buy in this item. So let's watch it. Guys, isa po siyang laptop. So may mga freebies siya. Guys, isa po siyang laptop. So may mga freebies siya. So isang charger at isang bag. Bakit ko siya naisipang itong bilhin? It is because may ano na siya. So, HD na yung camera niya. At may HDMI. Tsaka Dell Cinema. Meron na din. Tsaka Mobile Connect. At 15.6 na yung full HD display niya sa laptop na to. At meron na ding ano guys, may noise cancelling na din siya. Very useful kapag nag-record or kapag nag-online class, kasi filter niya yung yung mga voice or yung mga tunog na hindi karapat-dapat or di siya pwedeng basta i-filter na niya diretso. So this is we will just simply connect this sa laptop at saka itong wireless connected via Bluetooth. So